diretso naman ako Dasmariñas. After 5 days, diretso naman Olongapo. Tapos after Olongapo, Naga naman ako. Yung tag-isang linggo lang ako doon. Relax. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Very good. Ayan. Ito yung back pain mo. Ito yung lower back. Medyo bloated siya. Dito naman yung spine lumbar mo. Medyo masakit ang konti, no? Kasi medyo natutuyan ka ng pawis. Kaya ina-acupressure natin siya. Mamaya, i-hot oil massage natin siya. Effleurage. Maganda ito kasi iwas stroke na, nagkakaroon ka pa ng proper blood circulation, tsaka yung nare-relieve pa yung mga ilang pain. Kasi pag may inflammation, may pananakit yun. Lambot lang. Relax. Relax. Well. Relax. Lambot lang. Relax. Lambot. So itong mga panahon to, mga gas deposit dito. Ayan. Kanibaro ka na, no? Opo, kay mga mga 9 years naman itong. So nakakapa ko na yun yung mga pilay, yung may mga bloated. Islam na rin kung ano, may hardware nila. Oo, Muslim siya. Mga 7 years na siya. Uy. Pati yung asawa niya, di ba? Yung asawa niya, anak niya, naka-hijab na eh. Yung tinatago na yung buhok. Yung buhok. Buhok ko.
Kasi natutuyo ng pawis. Masarap. Oo, kasi ano yan. Una, medyo masakit siya. Dahil bloated siya. Pero habang tumatagal, nagkakaroon siya ng ginhawa. Dahil nababasag yung lamig. Hot compress natin siya. Naramdaman mo yung init. Mm. Yun. Yeah, hot oil massage. Hot compress. Doon sa Cebu, no? May suki na po dito nga kuwan. Ah, meron na rin. Maganda ginagawa mo, napapaghagod ka, maganda yan. Taiwan, ano ito? Thai massage. Oo, Thai massage. Mga babae. Ay, panalo yan. Tapos pinahubad ng brief lang ba? Ikaw. Pero may tampi. Oo, God. Magkukubad talaga ako kasi hindi ako komportable eh. Pero diri hirapon. Pilipino. Pilipino. Listo ka na. Sa loob ng mga ilang buwan, 31 days, 1 hour lang naman ang ibibigay mo sa katawang lupa mo. Mm. Kasi ito yung priority natin eh. Ito yung puna natin eh, no? Mm. Pag nasisira ang sasakyan, ginagastosan ng taglibo. Dito. Pag ang bahay nasisira, talagang ginagastuhan. Ang katawan nangangailangan ng pahinga, ayaw pag overtime pa. No. Nangangailangan ng ginhawa, ayaw pa. Ayaw pa ginhawain. Kaya magandang ginagawa mo. Saka ito ay traditional healing. Wala pa yung PGH, wala pa yung hospital, clinic. Ito ay gawain na ng ating mga ninuno. Hilot. Mm. May mga nanganganak, may nasina, trangkaso, Mm. nahulog na pilay. Manghihilot lang ang tinatawag eh. Oo. Oo. Hand reflex para sa vital organ. Relax lang. Tagilid tayo. Yan. Ilagay sa liig sa ulo to. Yan. Relax. Check ko dito sa ligi. Sir. Yan o. Kasi improper position ng pag-upo. Kaya medyo masakit. At saka ito yung pagod.
Dahil yung lakas mo dito, yung bitimbang, ito yung pagod. Overwork siya. Stress. Yan. Pero kung hindi ganitong posisyon, hindi naman maabat na. Direct ka daw. Kailangan may prasa posisyon siya. Yan. Anim hanggang 8 oras. Bawal mo lang uminom ng malamig. Oo. 6 to 8 hours. Huwag mo nang magbabasa. After 8 hours, hindi nang maligo. Para iwas binat. Check ko ang spine lumbar mo kung meron siyang gas deposit. Relax. Lambot. Yun. So mayroon siya. Opo. Kaya masakit ito dito kasi meron siyang panuhot. Gas deposit. Tutuyo ng pawis. Dito naman humarap sa kabila. Yan. Relax. Ay, sarap. Tumbok, no? Oo. Natutumbok yung dapat Sarap. Hindi ba mahilig ka sa ano? Yung table ano? Tinis. Itong kailangan Hapon, mo. naglaro kami tinis. Oo, itong kailangan sa mga kasi pagod ang katawan, stress. So, ito ang relaxation. Ito ang tawag dito ay passive exercise. So yung ginagawa mo tama, yung regular exercise, yung maganda siya. Pero ito ay all-in-one na ito. So total body stretching na, proper blood circulation pa, at na-relax ka pa. At saka na-relieve pa yung mga ibang mga pain. Kaya all-in-one din ito. Alternative ito sa mga hindi makabili ng racket exercise. Yan, pressure point yan yung masakit dyan. Hindi ka baptist, no? Ha? Hindi ka baptist, 70. Adventist daw. Yung Adventist at saka 70 Adventist pareho. Pareho. Ito po, nandito ako. Pero pareho Sabat, ay hindi. Sabat. Ang 70 yung Sabat, yung Baptist, Sunday yan. Sunday yun. Ang Islam Friday. Oo, Friday. Ang mga Kristiyano, ng mga Kristiyano, Sunday. Sunday yan sila. Kami, kwani, pareho may Hudiyo. Oo. Yung sa amin na Friday, sa araw, sa Arabic, Jumaah. Tapos, sa kalendaryo, banal na araw. Banal na araw, Holy Friday, Good Friday, Biyernes Santo. Mahal na araw. Sit. Ano tayo? Face up. Tapos pikit lang para ma-relax. Relax lang po. Yan, relax.
Yung hinahanap natin yung kung saan yung may mga gas deposit. Kapag may nagpa-pop up, nangangalay yun siya na iipit yung ugat mo sa gas deposit. Chine-check siya, ito wala. Na-promote ka na sa simbahan, no? No? Kuan, sa office man ako ngayon. Pero na-promote ka na sa office, no? Uy, ng Panginoon. Hindi naman ako nagpastoran, kuan ako ng supervising. Panahal. Nakakapagod ang pastoral eh. Nag-audit ako ng Yung sa'yo, ay! may membership audit. Nakakapagod yung sa'yo, yung utak yun, no? Kasi pang matatali, ano yan, pang major accounting yan, no? Pero pag sanay ka na, no? Ano na? Oo, ganda yan. Kasi driving ka, Sarap yan. tapos yung laptop at saka yung, yung cellphone. Oo. Yan. Ang dami naman ako mga panhilot, massage, mga reflex. Ito pa lang ang first time ko na ano. Purihin ang Panginoon. Talaga. Totoo na. Natutumbok siya, no? Alam mo yung lumalabas sa akin, lahat yung galing sa'yo. Oo. Pag hinawakan ko yan, kung baga lumalabas, ilalabas ko. Hindi ako naiinitan. Kasi malamig ako eh. Di ba? Naglalabasan siya. So yung ibang mga naghihilot, sumusuko yan. Kasi hindi nila alam ang labanan. Ayaw palitan. Basa na, ayaw magbaon. Tapos iinom, kasi pagod iinom ng malamig. Magkakasakit sila. Dapat yung tinuturo niya, 6 hanggang 8 oras bawal uminom ng malamig. 6 hanggang 8 oras bawal ang basa. Nagbabasa sila. Nauna silang nagkakasakit. Parang medically speaking, pag bagong opera, huwag ka muna mag-weights, huwag ka muna maglakad-lakad. Kung inom na mga kakain ng mga solid food, no? Yung sa hilot o sa tinatawag na practice, yun ay tayo sa mga... Pero training ko kano? Oo. Isda. Ay, yung tisda, wala. Bintusa lang yun. Oo. Yung mga in situ ba? Isda. In situ, tisda lang ako. Pero hindi, bintusa lang sa kanila. Hindi sila marunong sa ganitong yung chiropractic. Ang chiropractic dito, mayroon akong kaibigan na ginanyan niya ako. Pagkatapos binidyo ako. Tapos pinag-aralan ko. Kasi kapag pulso mo na, pag pulso mo na interesado ka, isang tingin mo lang yung proper position niya at saka yung proper position ng client at saka yung chiropractic, yung chiropractor. Alam mo na yung sistema niya. Pati yung pulso, yung diin. Kasi hindi ka naman pwede, porque alam mo ang position tapos pag dislocate yan eh. Yung kumbaga sa pagdadriving, alam mo yung diin lang ng manibela, yung kasilindador. Yun, walang pinagkaiba sa chiropractic. Infant massage, meron akong infant, mga children, adults. So, kinukontrol ko yung lakas. Kasi, imbis na a-align, madidislocate. Imbis na babalik yung customer, mawawala ng customer. At saka dati na, ang lolo ko ay naghihilot na doon sa Baybay 2. Sa harap ng Estrada, Kinanggurin, yung sa Baybay 2. Doon ang bahay namin dati eh. Naging high school, elementary high school. Guyo. Oo. Tagahilot ang lolo ko. Nung pumanaw siya, ako ang sumunod. Kumulita. Oo. Nasaan ang lolo? Wala dito. Ay, nabalik Pero naman. mga liman-liman patang iyo. Ay, nabalik din ako dito. Sabi ko, nalaman, pwede na akong lolo ko. Kuha siya ng tawil. Lagyan ng tawil. Tapos, gano'n niya. Pak! Natuwid. Dalawang buto dito eh. Natuwid siya.
Tapos nakakapa niya. Yung mga trangkaso sa mga bata. Kuha talaga. Kasi pag hindi Basta mo yan, ganito nga po. pag hindi mo yan ganitong sequence, pag uminom lang ng synthetic, 6 na araw yun, pabalik-balik. Pero kapag ano mo yung sequence, yung ganitong hagod, 1 oras lang, matutulog siya 3 hanggang 6 na oras, kinabukasan maglalaro na. Makakapasok na siya. Kaya yung mga stroke, sa totoo lang, marami na akong na-stroke mga, ano siya, doktora siya. Stroke doktora. Pinahanap siya ng therapist. Ang ginawa nila, hindi sila naghanap ng manual therapeutic massage. Machine ang ginagamit. Walang pagbabago. Yung mga gadget lang, ididikit dito tapos gumagano. Paglabas, 30,000 ang bayad sa hospital. Walang pagbabago. Hanapin niyo si Omar. Opo. Hanapin niyo si Omar kasi yung babae na yon. Asawa ko, ilagay mo kuno yung kamay ko sa dibdib. Kunin mo na yung kamay ko sa dibdib. Ang kumikilos lang, ito lang. Ulo lang. Lahat yan ay patay. Opo. Naka-4 na session lang siya. Opo. Sabi ko, Madam, pupunta na po ako dyan. Sige, punta ka ngayon. Oo, ngayong oras. Sino po ba nag-chat sa akin, ang asawa mo? Ako! Siya na nag-chat. Kumikilos ang kamay niya. Nung dinala ko siya, may lumapit na lamok sa kanyang pisngi. Pak! Ginanon niya. Kumikilos yung kamay niya. Sabi ko, mabilis pa. Opo. Yung pala, kailangan lang ng mga ganitong hagod. Hindi yung mga machine siyang gagawin. Yung ngayon siyang gagahagat mo siya. Tapos, chiropractic. Yung bullshitting muna na yung pagkatapos naman, total body stretching at acupressure, hagod, haplos, piga, pisi. Opo. Ganun lang pala siya. Sa awat hawag ng Panginoon, nagkaroon siya ng interest. Pinagsasabi naman niya. Oo. Ako manumat-sumat ko karon. Puri ng Panginoon, oo. Yung may kaibigan kang ano. Ako na daghan kong introduce nimo. Salamat po kapatid. Opo. Daghan ako pinagdaanan ng mga hilot pero dili ko puwan. Bali ang ginagawa nila, mga hagod haplos lang, no? May mga pinapakuan ba? Doon sa mga layon ba? Kumbaga, parang minsan bitin at medyo mayroon ka pang hinahanap. Tapos iiwanan ka bitin pa. Tapos yung sequence na maliit lang. Wala eh. Dili ba sulit? Mga tama. Pero pag pinangalan mo, okay na ito kay wala man mga sugarito nga. Tama po. Wala man ba. Karon unta, wadto mo ko sa kuwan, magkilakita ka dito. Mabuti nga. Wadto ko dito sa Ang destiny, pinahintulot ng Panginoon kita tayo. Kaya maganda yan pag halimbawa ikaw ay babakasyon dito, papaalam ko rin sa'yo na pupunta ako dyan ganito. Para halimbawa nagkatugma, no? Kasi sa isang buwan, after 2 months, nandito ako. Pero kapag wala ng customer pero doon, may mga customer ka rin eh. dito, oo. Oo, kaya ito pang ano ko ito, pangatlong beses ko na pagbalik dito. Sa loob ng 10 taon. Pangatlong beses na ito. After pandemic. Kaya ako nagustuhan pumunta dito dahil yung iba magpapa-second session. Ako magpa-outro ko doon. Ngayon kapatid, ilang araw ka pa dito? Bago ka umalis mo pa second session ka. Pwede. Kasi 15 days ako dito. Lunes naman ko mo balik. Lunes? Ano yung Lunes? Lunes, next Ay, 11. kapatid, magpa-twice ka. Pwede. Opo, kasi sa totoo lang, ito yung dapat mong i-priority. Kasi ito yung puhunan mo. Nagmamaniho ka, nag-aaral ka, tapos pag naglilinis ka ng sasakyan mo, ito ang ginagamit mo, ito ang puhunan mo, ang katawang lupa mo. So binibigyan mo ng halaga yung sasakyan mo, pero yung totoong puhunan, na dapat mong i-invest mo. Isang tubig gasolina, 3,000. Oo, ay, pumalo. Di ba? Pero ang pinakamainam talaga, maging ang mga anak natin, kalusugan. Pag pinabayaan yung kalusugan, hindi makalingon, masakit ang likod,
nagkakaroon na ng mga disorder sa iba't ibang parte ng katawan, ayaw pa rin. Pag dumami ng disorder, emergency, gagastos na sa ospital. Ang ospital, wala siyang nutrients, wala siyang vitamin. Yan ay mga synthetic lang. Susunugin, lulutuin ang kanyang kidney at ang kanyang liver. Pag naluto na yan, hindi nagagana kahit ilang miligram. Kasi may overdose ang synthetic. Samantala, ang manual therapeutic massage, pag guminhawa ka, nagkaroon ka ng proper blood circulation, guminhawa ka, physically fit ka na. At saka yung mga nakain mo, maiihi mo siya, madadagdagan. Maiihi, may papawis, at may babawas mo siya. Kaya lang naman tayo nagkakaroon ng karamdaman sa mga unhealthy foods, di ba? At saka yung nature ng trabaho. Ang gabi, ginagawa pa niyong araw. Tapos ng 8 hours, mag-overtime pa ng 5 oras pa. 16 hours nagtrabaho. Pagkatapos kulang pa sa pagkain. Talagang pinapatayin yung kanyang katawan. Gusto niya nga makaipon ng maraming pera para pag-alagaan ng sasakyan bahay, pero yung katawan na ginagamit ng puhunan, hindi niya ginagastuhan. Halimbawa, pagkain ng mga masasarap, ng mga masustansya, no? Gulay, prutas, ayaw. Puro instant noodles. Patay lang. May mga yun, wax, di ba? Delikado yan. Relax. Lambot. Lambot. Very good. Last. Nice. Correct ng Panginoon. Flexible ka pa rin. Walang aray eh. Talaga yung mahilig ka sa Sabi. Hello po, madam. Good evening po. Ma'am. Marasa mo. Chiropractic treatment yung ginagawa natin sa Manila Clinic. Maupay mo. Oo po. Sige po. Tanan mo mga hilit. Mapakukakuha na. Kaya ko yung sa'yo, kasi barako ka, medyo may diin. Pero pag mga infant, children, ano lang yan, short lang siya. Akala nila masakit. Hindi naman. Video pa mo? Documentation lang. Hindi, okay lang po. Walang problema dyan. Lang siya. Mang, pahindot mang, apagkuha mo mang. Yung kahit mga body cracking lang, yung crack back lang sa So, likod. ano mang, Crack bang sa likod. Yung dali ka magmahay. yung kung meron kang neck problem, neck syndrome, i-pop up lang natin siya. Yun lang naman. Paano man siya may peacemaker? Opo. Maganda yan kasi pag nagkaroon ka ng ginhawa, proper blood circulation, lalong nagkakaroon siya ng ginhawa. Ang benepisyo kasi ng manual therapeutic massage, yung mga crystal oil galing sa manok, yung mga cholesterol gas, iba't yung karne, at mga toxin impurity, ay madali mo siyang maibawas kasi nagkakaroon ng elasticity yung iyong blood vessel. Kaya nagkakaroon siya ng proper blood circulation kasi nahagod siya, nabasag yung mga cloggings, nabasag siya. Ano ba naman siya? Halimbawa, mga chair massage lang. Kuan man, i-adjust man ang mas mo ba yung Ang ina-adjustment here, kasi may mga infant naman ako na hinahagod. Halimbawa, yung face and head massage. yung nanay ko. Mga face and head massage. Acupressure sa likod. Hagod. Di ba yung likod mo malamig? Hinat-compress lang siya. So, ginhawa ang kapalit siya. Hindi ba siya? May office ka mo din eh? Ano lang, home service lang ako. Service. Opo. Doon sa Dasmariñas, Cavite, isang Kaila kasi yamahan ani mo. doktora. Di si Sir Gayo. Guyo. Iso mo. Buyo, bayo.
Guyo. Guyo plino no. Hindi, Igoy yun, Igoy. Aw igoy. Rodrigo Asirit. Aw Ah, oo. oo, sir. Asirit. Tatay ko yun eh. Oh iya tatay na. Ano ba din? O siya, gisugi na mo maestro. Ano pa? PE mate namin ang teacher Ano pa? sa college. Hihilot kami tiya. Kaya nahihirapan ng maglakad. Ay, gitatambukin naman. Pag stroke makuha doon siya. Marami ako mga stroke patient na mga naka-recover sila ng mga apat na sessions lang. Pero tagwalong session talaga siya. Kapag maaga siyang na-stroke, 2-3 session lang, nababalik na eh. Relax po lang. Yan, 10 seconds lang. Total body stretching. Ikuan mo yung paa niya. Yung, Saka kamay. opo, i-acupressure natin siya. Kumang. Hindi ko. Hindi lagi ayun lagi makitagsan yung tawa. Madam, sa totoo lang, balik ni Manila. yung medical speaking, magkaano kami, nagkakasalungat kami. Pakakainin ka ng mga synthetic. Pero kung pag-aaral mo, walang nutrients yan, walang vitamins yan. Opo. Pero, sinasabi nila bawal, pero marami akong doktor na kinakairo. Yung dentist, mga doktor, nurse na galing pa sa ibang bansa. May training ka? Nagpapaano pa ako. Magti-training ka? Ano po? May training ka? Opo. Kamu na iyak. Nagtisda ako, nagtrabaho ako sa Banahaw at mismo yung practitioner na naturopath doktor, ako ang kanyang training. Opo. Pagkatapos naman, tumatanggap sila ng Cairo, manual therapeutic message, pero ako ang gumagawa. Opo. Tugod na ginahilog, pwede magparigo, ano? Oh. 6 hanggang 8 oras bawan muna para maiwasan yung binat. Opo. Pero madam, wala pa ang PGH, wala pa ang mga doktor, mga clinics, mga drugstore. Nag-exist na itong ating hilot sa probinsya, di ba? Pero May iba yung ibang klase. Adto ako kat balugan na asahin. Uy na yan. Kada sa kang malaman eh. Sahay 2 weeks may usa ka Ayan. kuan. Lambot. Burst out. Lambot lang po. Relax. Very good. Kapila. Kapila. Relax. Lambot lang po. Yan. Lambot. Kabila. Very good. Relax. Lambot. Ang tawag dyan ay ni-cracking siya para maiwasan yung headache, migraine. Relax. Relax po. Ayan. Nagutom man. Oh, kay comment siya. Ang tawag dito ay chiropractic treatment. Chine-check siya kung mayroon siyang gas deposit. Dito wala man din may gas deposit. Yung mga nag-pop up, yan yung mga tinatawag panuhot. Tinatawag siyang panuhot. Press out. Relax. Check ko dito kung may force in sugar ka. Lambot. Relax. Lambot. Yan. Breath out. Inhale. Very good. Relax. Lambot. Relax. Relax. Yeah. Breath out. Inhale. Very good. Tapos forward tayo ng konti doon. Oops. Akin yung kamay mo. Hawak. Hawakan mo ako. Relax. Breathe out ng konti. Yan. Sine-check natin siya sa may spine lumbar dito. Kung siya ay may gas deposit. Panuhot. Yung natutuwa yan ng pawis. Medyo bloated siya dito eh. Medyo masakit ng konti, no?